dikit-dikit. Trabaho, trabaho. Para ang buhay ay umasinso. Sabi nga nila guys. Para wala silang masabi at nang hindi tayo mareklamo. Nagkalat lang tayo sa premises nila. Okay. Yan. Alright guys, good morning! Yan. Nandito na tayo ngayon sa Calgary, Alberta. At nag-deliver na ako sa load ko na yun na na-pick up. Ngayon, nandito na ako sa loading dock. At pipick up na naman tayo. Pero siyempre, bago ang lahat, magkape muna tayo. Sabi nga nila, start your day with hot coffee. Tapos papakulo na rin ako ng gulay para may ulam ako mamaya. Ayun, nakita natin guys. Pakita ko sa inyo. Oh. Wow. Broccoli. Tapos kunting karne. Kailangan natin ito pampalakas. Mahilig ako sa vegetable guys eh. Kung sa Pilipinas lang sana di puro talbos ng kamote to. Yan muna. Tapos bababa tayo. Babayin natin itong trailer natin. Check ko muna bago nila ipabukas sa akin kasi baka mamaya marumi. Para sa ganun malinisan natin, walis natin. Kasi itong trailer na to ginamit ko rin ito dito nung nag-deliver ako. So same place din yung pinag-deliveran ko, same place din ngayon ang pinag-pickupan ko. Kaya hindi ko napapahugasan kasi sabi naman ng yung dispatch ko linisin mo lang, okay na kasi isang lugar lang din. Tara, babayin natin. Kunin natin ang walis. Walis. Yan. Alright. Check natin kung gaano ba karumi. Malinis din naman. Parado natin to para hindi tayo tamaan pagkano. Malinis din naman guys. Alright. Pulot-pulutin lang natin ito, malaking debris. Siyempre, yun ang gusto nila eh. Hindi na ako magpahugas. Pulutin ko mamaya. Wala akong basurahan dito eh. Diyan ka lang muna.
Okay. Oh, dito malinis naman dito sa dulo na to. Ng tipong wala lang silang makitang dumi. Di natin basta pwedeng iwanan yung dumi na yan dyan. Mamaya, pulutin natin yan. Trabaho, trabaho. Para ang buhay ay umasinso. Sabi nga nila guys. Alright. Exercise din to guys. Exercise. Kailangan natin sundin kung anong sinabi. Para wala silang masabi. Para wala na naman silang masabi. Kaya ganito yung style ng flooring ng trailer guys. Kasi pag pinahugasan, itong mga awang na to ng tubig, didiretso doon. Para sa mga butas na yan dyan tutulo. Alright. Okay na yan. Kasi dito naman ako nag-deliver kahapon din eh. Okay, malinis na yan guys. Bagsak lang muna natin dito sa baba itong mga ito. Tapos pulutin ko ng walisin ko. Para wala silang masabi at nang hindi tayo mareklamo. Nagkalat lang tayo sa premises nila. Okay. Yan.
Walisin natin. Sarado natin. Itapon natin to sa basura ngayon. Yeah. Alright. Yun. Malinis na. Wala tayong dumi na naiwan. Alright. Okay na guys. Balik natin. Okay. Diyan ka lang. Tapos start natin ang trailer. Ayan. Okay. Alright. Tama, natapos na yung ating linis trailer na yan. At ito, lapit na rin matapos tong pinapakuluan natin. Although pwede na nga rin naman to, kaso nga lang siyempre gusto ko yung malambot. Kasi ito yung parang yung tangkay na ng broccoli. Ito medyo matigas para sa akin. Wala, late yung aking telepono na nag-alarm. Alright. Alright guys, antayin ko lang. Tapos pag na-loaded ako dito, poop, right na tayo ng Vancouver. Thank you sa lahat ng mga pagmamahal ninyo guys, at encouragement ninyo na tuloy-tuloy ako mag-vlog. Magbigay tayo ng konting inspiration sa mga kababayan natin na nanonood, nangangarap maging truck driver, na gustong maging truck driver. Yan. Ayan. Balikan ko kayo mamaya. Antayin lang natin yung sasabihin nila. Ayan guys. Nandun na yung maglulod sa atin. Atras ko na. Yan, simulan na ni sir. We're good? Thank you sir. Yan guys, babayin ko lang, isarado lang natin itong tapos larga na tayo. Connect ko lang yung airlines.
Pagod eh. 3-3. L'heure actuelle, Loaded na. Rekta na tayo guys sa BC nito. Sana hindi tayo abutan ng ulan o snow kasi medyo makulimlim guys sa kapaligiran. Okay, so kailangan ko ng bolt seal. Tapos padlakan natin. Tara boys, baba tayo. Temperature. Oh, sakto. Punong-puno pa. Mantama yan mga idol. Loaded is loaded. Tapos lagay natin ang sealed. Tapos ang bolt seal o padlock. Hindi na yata nag-lock yata sa loob. Yun. Okay guys, let's go. Hindi ko na ipakita ang loob niyan kasi yan ang sabi nila. Pati pangalan kailangan hindi natin ipakita para wala silang masabi. Just follow the rules. Follow rules, sabi nga nila. Let's go guys. At the light, use the left 2 lanes to turn left onto Glenmore Trail. Alright guys, dito tayo sa kalsada. Highway West Glenmore. Ilang deliver lang tayo ba? Street bill of lading. Ay, isa lang to guys. Isang drop lang to sa British Columbia. Ayos. Tama, drive lang ako hanggang Golden ngayon. After that, bukas na. Nandun na ako bukas. Bukas ng gabi ang delivery ko. Sakto. Continue on Glenmore Trail for 4 kilometers. Continue on Glenmore Trail southeast. Joyride na naman kayo guys. Makulimlim o maulap, pero hindi naman siya mag-i-snow. Walang sign ng snow ngayon, kaya maganda. Sana sa highway papuntang British Columbia hindi siya nag-snow.
bayad lang kayo sa akin. Dito tayo sa Calgary guys ha. Perimeter Highway ng Calgary, Alberta. There's a slowdown ahead. Yeah, I know. Slow down ahead guys. Hapon na naman. There's a slowdown ahead. Oh yeah. Oh yeah, I see. Traffic.
supposed to be in here. Dapat ako dito pala. Alright, next time dyan tayo dadaan. Hindi tayo dito sa kabila dadaan. Kasi diretso doon. Anyway, dito na lang tayo dadaan guys. Parehas lang din naman eh. Ito sana tayo sa ano na to, dadaan papunta ron. So pag dyan tayo dumaan sa Lubungan bago tayo makarating sa Trans-Canada Highway 1. Parehas lang din naman kung tutusin, pero sanay ako dyan dati nung nasa Trappers pa ako. Gawa nga ng may construction, binara. Kumbaga ito, sinaraduan ito, kino-construction ito eh. Kahit pa to, kahit ilang beses ko nang ginagawa guys yung ganito, kapag hindi ko city o pang Calgary, nalilito pa rin naman ako. Kaya kailangan ko pa rin mag GPS. Hindi ko pa rin siya memorize eh. Yung mga karsada, rely pa rin ako sa GPS, which is dapat sana kung dito sa Calgary nasanay na ako, di madalas ako rito eh. In 3 kilometers, use the right 2 lanes to take exit 36 for Alberta 1 East, 16th Avenue North. May snow. Nag-snow siguro rito nakaraan. Malabo yata tayo makarating ng Golden ngayon guys. Balay, mag-drive na lang ako hanggang dyan kung saan ako makarating bago magdilim. Ayaw ko mag-drive ng gabi. Hindi naman ako nagmamadali eh. Meron pa naman bukas maghapon na driving kaya okay lang. In 2.5 miles, keep right to Highway 1. In 800 meters, use the right 2 lanes to take exit 36 for Alberta 1 East, 16th Avenue North. Use the right 2 lanes to take exit 36, then use any lane to take the ramp to 16th Avenue Northwest. Use any lane to take the ramp to 16th Avenue Northwest. Alright, westbound. Tayo. Continue on Alberta 1 West for 177 kilometers.
natin may encounter ang anumang isnuan dyan sa bundok, dyan sa Rocky Mountain guys. In 1/4 mile, keep left to Highway 1. Keep left to Highway 1. Alright guys, ayan. Trans-Canada Highway 1 West going to British Columbia. Shout out sa mga tropang taga BC ha. Dami nating mga subscriber dyan na nanonood sa atin. Continue on Highway 1. Ayan guys, dire-diretso na tayo niyan. Guys, madilim na. Madilim na. At least kahit pa paano kita natin ito guys ha. Rocky Mountain sa gabi. Alright guys, maghanap na lang ako ng papagpapahingaan ko. Tuloy na lang natin bukas ulit ang driving, no? That's it for today. Ingat kayo lagi guys. Thank you for watching. Continue natin bukas to. Ang magandang tanawin dito sa Rocky Mountain, British Columbia. Bye! Lakai Tracker.